Hello everyone, I am Ma'am Kath and welcome to my YouTube channel. Sa video na ito, ipapaliwanag ko sa inyo kung anong pinagkaiba ng prime at composite number. Umpisahan natin sa prime number. It is a number which has exactly two factors. Sa madaling salita, halimbawa 2. Mag-isip ka ng dalawang number na kapag tinimes mo, 2 ang kalalabasan. 1 and 2 ba naisip mo? Yes, kasi 1 and 2 ang factors ng 2. So, kung wala ka na ibang maisip na number ng kalalabasan ay 2 pag tinimes mo, ang tawag natin dito ay prime number. So, ang 2 ay isang halimbawa ng prime number kasi wala siyang ibang factors kundi ang 1 at ang sarili niya. Another example, 5. Ang 5, ang factors niya ay 1 and 5 lamang. Kasi kung iisipin mo, wala ka ng ibang pwedeng whole number na kapag tinimes, 5 ang kalalabasan. So, ibig sabihin, 1 at ang sarili niya lang ang factors niya. So, ito rin ay isang halimbawa ng prime. Paano naman kung composite? So, ang composite naman, kabaliktaran. Ito naman, meron siyang higit sa dalawang factors. Ano yung mga example nito? Halimbawa, 6. So, ang 6, pwedeng ang factors niya ay 1 at ang sarili niya. Tama? So, 1 and 6, factors ng 6. Bukod sa 1 and 6, ang 6 ay pwede ring manggaling sa 2 times 3. So, this time, meron na tayong higit sa dalawang factors. Ibig sabihin, ang 6 ay isang halimbawa ng composite number. Next, paano naman ang 10? So, pwede na agad natin gamitin ang 1 at ang sarili niya. So, 1 and 10. Meron na agad tayong dalawang factors kasi ang 1 times 10 ay 10. Tama? So, bukod sa 1 and 10, pwede rin ang 2 and 5. Kasi 2 times 5 is 10. Higit na sa dalawa ang factors na nalista natin. In short, ang 10 ay isang halimbawa ng composite number. So, yun lang yung tanging pinagkaiba nila. Pag prime, dalawa lang ang tanging factors. Pag composite naman, higit sa dalawa. Okay? So, try nating identify or classify itong mga numbers na meron tayo. Ito ba ay prime? Ito ba ay composite? Umpisahan natin sa 1, 16. Sure na yan, 16 and 1. Kasi 16 times 1 ay 16. Tama? Pero bukod sa 16 times 1, ano ba yung pwede nating i-times? Or ano pa yung mga factors ng 16? Pwede rin ang 8 and 2. Kasi 8 times 2 is 16. Pwede rin ang 4 times 4. So, ang 4 ay isang sa mga factor niya. Okay? So, ito yung mga factors niya. Marami. So, composite ang 16. Sa number 2 naman, 12. Ang 12 ay pwedeng manggaling sa 12 times 1. Pwede rin sa 6 times 2. Pwede rin sa 3 times 4. So, marami siyang pwedeng panggalingan. Ibig sabihin, ang 12 ay isang halimbawa ng composite number. Next, number 3, 7. Ang 7 naman, ang tanging factors niya lang ay ang 1 at ang sarili niya. Kasi 7 times 1 is 7. So, ang 7 ay isang halimbawa ng prime. Next, number 4, 9. Mag-isip tayo ng numbers na pag tinimes, ang kalalabasan ay 9. So, 1 times 9 is 9. Bukod doon, 3 times 3, pwede rin. Tama? So, ibig sabihin, meron na tayong higit sa dalawang factors. Ito na ngayon ay isang halimbawa ng composite number. Next, number 5. So, 13. Ang 13 ay pwedeng manggaling sa 1 times 13. So, meron na tayong dalawang factors. Bukod doon, meron ka pa ba naiisip na whole numbers na kapag tinimes mo, ang kalalabasan ay 13? Wala na. Kasi ang 13 ay isang halimbawa ng prime number. Please subscribe to my YouTube channel, Project Kath. Thank you for watching.